iya ka na kalong kuyahon. Hindi ka unga. Inikit-tikit o. Nan adi matikit. Huwag dayuho. Nan adi madayo. Huwag tinjayuho. Nagubah. Hanbalik iyon. Ang kamamungan. Ikam hamuti. Nakitangada. Wada ang tanim. Ang gumanian. Ugnuto. Nanutako. Huwag dayago. Bitna taglang na. Mag-anang alak. Huwag pumaralak. Umaya. Mag-yudo. Nambak kita. Huwag ibolsa. Bumabaha. Ito ang nakali. At New Zealand, nangitiga ang kamamungan, di katag-tagon, ang nakaragsak. Ot, umeha, ot mugpalinistera, nangitigo, ito ang organization, ang makaling, ang 38th Henry anniversary. So, dapat ko nga, ito na mamungan at wani, o yung dire-diretso, adi mapatingga, tawali makaling, ang mumbago, o yan, siyo na ha, pinupre. So, mawagahan taon namin, tahanaw magpapot daw. An, kinastagong to ang iban to. O CNC. June! Harbiya!